And also ang daming aray! Sa bawat sandali. Nagising ko lang. So yun lang yung ginawa ko. Saba, natulog lang ako. Tapos dyan naman. Ganda. Horsey. Minsan lang to mangyari. Okay, may ano yun. May nagtitrain. Ang tagal ko nang di nakakita ng ganito dito sa amin. Pero usually nandun sila sa dulo. Doon. Ang ganda ng morning ko. Ito yung harap ng bahay namin. Oh my God. Papasok na ako sa gate. Maya maya. Okay, let's go. Hello pa. Papasok na sakto yung kasama namin sa bahay. Uwian kasi yung mga tao dito. Grabe. Ang tagal ko hindi nakauwi. Siguro mga ilang months din ako hindi nakauwi. Wala akong nakalimutan. Sabagay, isang araw lang naman ako dito. Usually, pag naglalakad ako dito papunta sa bahay, dito ako dumadaan. Dito, papunta doon sa kwarto, diretso na. Pero ngayon, dito ako pupunta para makita niyo yung harap ng bahay namin. Dito sa bridge na to, dito ako tumatambay kapag mga hapon. Punta ako dyan, bukas siguro or mamaya. Lakad-lakad lang. Antok pa rin ako. Siguro, 3:30 ako umalis ng Manila or before 4. And dito na tayo sa horror house. Kapagod. Gutom na rin ako. Yung motor na ginagamit ko dito sa Calatagan, ako lang gumagamit niyan. Yan, sobrang hirap patakbuhin. Mga 30 minutes na padjak, literal, walang joke. Kwarto ko, lumang aircon, di gumagana. Hindi. Oo nga po eh. Mga 3:30 po or 4. Ang puso ko't muli. Ito yung kwarto ko. Dup. Kwarto yung daddy. Pool. So, katapat ko yung pool. Wait lang, pakita ko sa inyo. Guys, may magic dyan. Kita nyo yan. Okay, but may poops. Wait. Magic. Ayun na, nakikita nyo yan. Ayun. Yung labasan yan ay dito. Amay. Underground. Si daddy ng bata pa. Kalang. Nasaan na yung mga bibe? Ayan na, mga bibe ko. Cookie. Hello. Cookie blah blah. Meet Cookie. The dancing bird. Oh, jet daw. Okay. Active niya. Okay na, tama na. Yan mga bibe. Grabe, ang late lang nila dati. As in. Hello babies. Tapos diba dun banda yung kwarto namin, bahay. Gabi dito yung kitchen namin. Naglalakad pa kami. So pag umuulan talagang kailangan may payong. Hello chicken. Okay, nice. Follow the leader. May tatlong bibe akong nakita. Meron pang iba. Alright, and then yung mga goats. Yan, feeding goat. And we're going to the goat system. Hello goatee. Hello. Alright guys, hindi kami mahilig sa animals. Hindi naman halata, no? Ito naman yung pink house. Pinaparentahan to kasi yung bahay namin para siyang mini resort, ganun. Pwede i-rent kasi may pool nga kami. So ino-open namin siya sa public. So dito punta tayo sa may ay, ang hamog. Batangas grass. Mahamog-hamog. Dito sa right, ayan yung chapel namin. And also ang daming aray. Ang daming dahan. Medyo creepy ng konti. Okay. Dito yung pond na wala ng laman. Hindi ko alam kung may isda pa ba dito. Alam ko dati may pating kami dito eh. Makakinain na siya ng palaka. Okay, struggle. Ow! Right side, ito yung ginawa ni daddy nung taas
2016 pa ata tong Christmas. Christmas Village. Ang cute to. Siya yung gumawa niyan. Mahilig kasi mag-design si daddy. So, para may riles pa yan. Merong yung tumatakbong ano eh. Ayun! Yung trend. Tumatakbo yan. Pero ewan ko kung gumagana pa. Mini Village. Ayan. Duplex din. Parang pink house. Pinaparentahan namin to. Hello! Hello, Brownie! Ano? Wow! Alright. Yan yung garage namin. And we're back sa harap ng bahay. Ay, ayun. So yun guys, matutulog lang uli ako kasi pagod na ako sa buhay. Charot. Tapos mamaya punta akong bayan. And dito na ako sa kwarto. Get din pag may time. Oh. Mga award ko dati ng pageant. Yes, nag-pageant siya. Oh. Mr. Flawless, first runner-up, formal wear, best in production, volleyball player. Charot. Dati pa yan. And then, ito yung creeping part. Sasarahan natin to. Okay. Tara na magpahinga. Ay hindi sinunod. 2,000 years later. Grabe kaya gising ko lang ang haggard ko. Maligo muna ako. Anong oras na? Natulog lang ako dito sa Calatagan. Uwi para matulog. Yan, sinasabuyan na ng chlorine yung pool. Nag-aabang na lang ako sa pinsan ko, pati kay Ina, yung best friend ko. Wala kasi akong transportation dito sa Calatagan. Yung motor, ang hirap patakbuhin noon, siguro aabutin ng Christmas pag pinadyakan ko yun. So yeah, punta ako dun sa bridge kung saan sabi ko tumatambay ako kapag hapon. Kaso init pa pala. Yan yung bridge na tinatambayan ko kapag hapon na. Okay, we're going to the bridge. Init pa rin. Usually kasi hindi ganitong oras ako pumupunta. Ayan. So, sa mga pupunta ng Calatagan, pag nakita nyo itong bridge na to, dahil nasa highway lang naman kami. Pauwi na yung mga kasama namin sa bahay. Kanina umaga. Kasi 5 na. Gabi. Parang natulog lang ako buong araw dito. Brownie! Hello! Joke, hindi ko alam pangalan niya. Brownie lang tawag ko. Mating na mga bakla. Alright, dito pa nag-U-turn. Bawal yan. Stop! Hello! Siyang regalo ko sa'yo. Ano? Yung nasa paper. Teche. Hi, Chong. Uy, basta mo na regalo ko sa'yo. Wait lang. Ayan na. May regalo daw sila sa akin. Happy birthday, bakla. Thank you. Ay, walang Alam mo, iniisip ko. ano? Dildo. Tanga? Grabe ka naman sa akin. Ano ba? Tanga mo. Oh, shit! Thank you! Yay! Oh my God! Mahal to ah! Uy, gago, mahal! May presyo pa! Tanga! Wala, thank you. Watercolor paper, ano, may presyo din. Actually, kabibili lang niya yata niya. Ay, hindi. Kaya pala walang balot-balot. Baka may resibo pa sa loob. Bayaran mo yan. Yay! Thank you. Ginawa natin Watercolor. Andito si Bon ah. Chang. Yeah. Yan! Huwag yan! Siya ba? Ano mo? Here at Siltos, we got it all for you. Pedro, Papa. Wala naman eh. Still my heart, he got the poster face. He got that he feelings. Feel the same. Put up, I know you're. Boy, watch me leave. Ayan guys, yung pinsan ko may bibigay siya ng regalo dun sa student. Ay! Sorry na! Ano yan? Sa talahiban. Signal lang, hanap lang ang signal. Ano ba to? Click mo lang yan. Hey. Nagagawa mo. Yeah! Kaya ko yung tatlo. Tinan mo, ito. Wow! Pilipinas Got Talent. Wow! Ano yan? Nunal. Naka-stretch mark. Mas napansin ko yung stretch mark.
Happy birthday! Thank you sa pakain. Bye-bye! Sana kami magkakapatid. Pag may mga sarili na rin kaming pamilya. Nandun lang kami. Nagagano ka lang. Kasi maganon-ganon na kami. Bawat sandali hatulin na mali. Natid ka na nito. Natid kami ng alak. Kahit sino yung Fairness na siya. Ina! Nanana. Ay, ganda. Kaya ko lang may hap. May daan ba dito? Wala. Ikot. May halo ng konti. Parang naririnig natin yung low. Apo parang tumingin ka na. Dali na! Hindi game. 1, 2, 3, go. 3, 4. Going back to Manila. Salata. Yung boses ka daw. Casper! Casper! Oh, Bukod muli ay hindi sinungaling. But I'm a little different. 英語が話せますか Hanasemasu ka? Ego. I can speak a little Japanese. 私は少し日本語が話せます Bata, how old are you? 何歳ですか Ansay desu ka? So kaya. Ano naman kita-kita sa video? Oy, ina mo naman. Sarap naman ang tulog mo. Ngayon ka, bababa na kita ngayon. Biyahe ka na dito ka na kay Jeffrey. Dito ka na kay Jeffrey Baslan. What? What? Narinig mo ba yung sinasabi ko? Kung kwentang pasahero ka lang talaga ngayon, hayop ka. Ang kong baba. Tandaan mo, baon ka na, man! Baon ka na sa utak! Man, nakalaki sisingilin ka siya. Trying to keep up with Ay, ba't ako gumaganyan? Ano ba yung nangyari sa mundo? Ano nangyari? Hindi ko siya. Huwag naman pa ganyan masisira. Nagkaroon pala. The fuck? Pa nakatira. Going 160. Aabutin din siya. Wala na ang Maynila. Pasa mga po. Saan ang Maynila? Nawala? Ayan na. Oh, he's a total enough for what ain't mine, and I be hitting the head at the same time. Hindi siya nakatulog siya. It's been that way from Dito nakatulog si Von. Cute. And we're back in Manila. Oh, ito pinili mo, magpili. Ayan, hindi pala. Sa bawat sandali, tayo ay magkapiling. Ang bawat lungkati, pakinggan ang